My God, I hate drugs. Tala unilateral ceasefire na idineklara ng New People's Army o NPA. Patibong lamang, ayon yan kay Defense Secretary Delfin Lorenzana. Si Leo Sarne sa ulat. Radyo Pilipinas, report. Naniniwala si Defense Secretary Delfin Lorenzana na patibong lang ng NPA ang kanilang pagdedeklara ng unilateral ceasefire ngayong Kapaskuhan. Ayon kay Lorenzana, siguradong gagamitin lang ng NPA ang naturang ceasefire para ipagdiwang ang kanilang anibersaryo sa December 26. Base sa karanasan, kalimitang ipinagdiriwang ng NPA ang kanilang anibersaryo sa pamamagitan ng pag-atake sa mga military at civilian targets. Ayon kay Lorenzana, posibleng taktika lang ng NPA ang ceasefire para makapaglunsad ng surprise attack sa mga army detachments. Una nang sinabi ni Lorenzana na hindi siya pabor na magdeklara ng Suspension of Military Operations o SOMO ang pamahalaan ngayong Kapaskuhan dahil gagamitin lang ito ng NPA bilang pagkakataon na makapagpalakas ng puwersa. Ang unilateral ceasefire na idineklara ng NPA ay epektibo mula alas 12:01 ng Disyembre 24 hanggang alas 11:59 ng Disyembre 26 at alas 12:01 ng Disyembre 31 hanggang alas 11:59 ng Enero 1. Mula sa AFP, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas. Sa kaugnay pa ring balita, Malacanang wala pa ring opisyal na pahayag kung magdedeklara ng holiday ceasefire sa New People's Army. Live mula sa Malacanang, mag-uulat si Alvin Baltazar. Radyo Pilipinas, report. Sa Raisa kong ang spokesperson ng palasyo ang tatanungin, tutuloy ito na magamit ng NPA ang holiday ceasefire sa kanilang pansariling interes. Sinabi ni Presidential Spokesman Attorney Salvador Panelo na hindi pa o hahayaan o pahihintulutan ng gobyerno ang nakagawian gawin ng komunistang grupo sa mga nakalipas sa panahon na ginagamit ang panahon ng ceasefire na idineklara ng pamahalaan para manghimok ng mga kabataan lalo na ng mga lumad na sumapi sa kanilang samahan. Kaya ayon kay Panelo, may katwiran si Defense Secretary Delfin Lorenzana kung umayaw man ito na magrekomenda ang AFP kay Pangulong Duterte ng ceasefire sa pagitan ng komunistang grupo. Magaganon pa man, aminado si Panelo na wala pang posisyon kung tungkol dito si Pangulong Rodrigo Duterte bilang Commander-in-Chief. Magugunitang kani-kanina lang ay nagdeklara ng unilateral ceasefire ang NPA ng tigil putukan epektibo mula Disyembre 24 hanggang 26 at December 31 hanggang January 1 ng susunod na taon. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas. Kinumpirma po ng Department of Education o DepEd Region 12 bayan na merong lumad schools sa Region 12 na nag-ooperate ng walang permit. Ito ang isiniwalat ni DepEd Region 12 Director Alan Farnazo na may mga lumad schools ang nag-apply ng permit ngunit hindi nabigyan dahil sa requirements na kailangang ma-comply. Ay kay Farnazo, matatagpuan ang naturang lumad school sa Sarangani Province, South Cotabato, Sultan Kudarat at Cotabato Province. Nilinaw nito na walang kautusan ang DepEd Region 12 na kautusan na ipasara ang lumad schools ngunit nagpaalala sa disadvantages sa mga bata o nagpaalala na disadvantageous ito sa mga bata lalo na kung lalabas sa kanilang mga school records na nag-aral sila sa mga eskwelahan na walang permit mula sa DepEd. Sa iba pang balita, inimbestigahan ni Police Regional Office 13 Director Chief Superintendent Gilbert Cruz kung may paglabag sa police operational procedure sa pag-aresto kay Jabonga Vice Mayor Glicerio Monton. Ito ang tiniyak ni PNP spokesperson Chief Superintendent Benigno Bong Durana Jr. matapos na akusahan ni Agusan Representative John Amante ang PNP ng pagtatanim ng ebidensya laban sa vice-alkalde. Magugunitang inaresto si Vice Mayor Monton noong November 28 sa isang joint operation ng PNP at PDEA matapos ma-recover sa kanyang possession ang 60 grams ng suspected shabu na nagkakahalaga ng 708,000 pesos at isang granada. Ang Vice Mayor ay nakalista bilang high-value target level 2 sa drug watch list ng PNP. Sinabi ni Durana na ang kaso ay kasalukuyang nasa husgado pa rin at hayaan nila ang korte na magdetermina ng katotohanan sa kaso ng vice-alkalde. Gayunpaman, siniguro ni Durana na hindi kukonsintihin ng pamunuan ng PNP ang kanilang mga tauhan na may ginagawang paglabag sa tungkulin.
Ginagamit lang ng grupo ni dating Bayan Muna Representative sa Toro Campo ang mga lumad para makalikom ng pondo mula ho sa mga foreign donors. Ito ang ihayag ni AFP Public Affairs Office Chief Colonel Noel De Toyato sa isang press conference sa Camp Aguinaldo kung saan humarap rin ang mga tribal leaders na mga katutubo. Ayon kay De Toyato, ang aktibidad ni sa Toro Campo sa Talaingod kung saan ay inaresto ito sa umunoy tangkang pagkidnap sa 14 na menor de edad na mag-aaral ay bahagi lamang ng mas malawak na operasyon ng CPP-NPA na tinatawag na Lumad Schools. Kabilang dito sa Salumpongan Tatanu Kanogon Community Learning Center, Mindanao Interfaith Services Foundation Inc. Academy, Assumption Interfaith Academy Foundation, Father Fausto Tentorio Memorial School, Mindanao Community Agricultural School Foundation Inc., Tribal Filipino Program in Surigao del Sur, Alternative Learning Center for Agricultural and Livelihood Development at Center for Lumad Advocacy and Networking Incorporated. Sa iba pang tampok na balita, hindi na kailangang sumailalim ni Pangulong Rodrigo Duterte sa drug test sa kabila ng panibagong hamon ni Senador Antonio Trillanes IV. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, malakas naman ang pangangatawa ng Pangulo sa kabila ng pag-amin nito na sumailalim sa colonoscopy at endoscopy. Magugunit ang hinamon ni Trillanes si Pangulong Duterte na magpa-drug test matapos magbiro ng minsang tumikim ng marijuana para manatiling gising. Bagaman tutol sa shabu, pabor naman ang punong ehekutibo sa legalisasyon ng medical marijuana. Ito pa rin ang ating Radyo Pilipinas News Nationwide. Hila muna paalala pa rin ang oras natin alas 12:49 na po ng tanghali. Radyo Pilipinas News Nation. Ang katotohanan, unti-unti nang nabubunyag. Man minangitan away ang mga nitibo, maudiyay sa lipatay ang akong bana. Kaya hindi may makatubag. Ang mga salarin, unti-unti nang napapangalan. Estudyante na mo nga college, gipatay ninyo. Karamo sulod mo dito, nanay dira. Mauna nga mo, ayaw na kami sa inyo. Makasabot mo sa nagbolunteer si dato, di ba nagawa? Nakasabot sa inyo ang trabaho nga dili mayo. Mga akusasyon, kanilang pinasisinungalingan. Hindi po kami nagawad ang mga bata. Nakipag-usap po kami sa governor, kay mayor, kanang po government agencies, kaya lang hid po ni bago po manitabo itong pangyayari na po. Kaso karoon lang po, biglaan po. Yung po yung gusto kong ipaliwanag na emergency lang po. Hindi po namin kung saan gagawin sa mga bata. Isyung noon pa pinag-uusapan, ngayon ba'y mabibigyan ng kaliwanagan? Ang NPA ko na human rights, lingkod ang nahiristari wala. Mamagitan ni Committee Chair on Health ng Sangguniang Panglungsod, Councilor Dr. Bones Lim, anya dapat pakatandaan ang mahahalagang alituntunin at paalaala sa atin. Una, kailangan magkaisa upang labanan ang AIDS. Bahagi nito ay ang mga hakbang at kaalaman sa kung papaano ito maiiwasan. Pangalawa, dapat magbigay suporta upang uunawa sa mga taong meron o nabubuhay na may AIDS. Pangatlo, dapat nating alalahanin yung mga pumanaw sanhi ng AIDS upang magbigay aral. At pang-apat, dapat makialam at makiisa sa pagbuo ng mga hakbang kung papaano tuluyang masumpo ang AIDS. Ay Councilor Lim, pakatandaan na hanggang sa mga panahong ito, wala pa ring gamot o lunas sa AIDS. Walang dapat ipag-alala ang mga magpapacheck up na positibo sa HIV dahil mananatili confidential at hindi ibubunyag sa publiko. At meron na ring available na gamot para makontrol ang virus ng HIV, hindi AIDS, na makukuha sa Northern Mindanao Medical Center. Magkakaasa ang mga HIV/AIDS positive na pangangalagaan ang kanilang identity at mga karapatang pantao dahil may batas na rin na magtatanggol sa kanilang mga karapatan. Gikan sa Dakbayan sa Iligan, kini si Dandy Macarambon, Radyo Pilipinas. Sa iba pang balita, hiniling ng Department of Foreign Affairs o DFA sa Department of Labor and Employment o DOLE na payagan ang mas maraming Pilipino sa Libya na makapagbakasyon sa Pilipinas at bumalik sa kanilang trabaho sa nasabing bansa. Sa kanyang liham kay Labor Secretary Silvestre Bello, inirekomenda ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin ang exemption sa deployment ban sa Libya ng OFWs na may valid contracts. Sinabi ni DFA Assistant Secretary El Mercato na saklaw ng panukalang exemption ang mga na-stranded sa Pilipinas matapos itaas
ng DFA ang alert level sa Libya mula sa alert level 2 patungo sa alert level 3. Ang mga Pilipinong saklaw ng bagong exemptions ay dapat magsumite ng employment contract at liham mula sa kanilang employer na humihiling ng kanilang pagbalik at ang garantiya ng kanilang kaligtasan at seguridad.